Then we have from Mini Grocery, Violeta C, number 39 na pwesto. Okay, next from RTW, stall number 024, Visceral, Loxy Joyce. From RTW, section 024, Visceral, Loxy Joyce. From commercial section 016A, commercial section 016A, Deluxe Rosemary. We have from fish section, stall number. Okay, so yan po yung first 10 na nabunot para sa major prize natin. Okay, next natin na bubunutin para sa mga mamimili po natin dito sa Mega Market. So, bubunutin po tayo ng 10. Tinatawagan ko po si Consi Volta para bumunot ng 10 major prizes. Ito, paano ba ito? Okay, so balik po tayo muli sa major prize. 10 muli ha? Major. Okay. So, from customers, pero ang price ay major. Tama po ba, Mutya? Daw po. Okay, so isang 10 nabubunutin mula sa mga mamimili po natin, pero major prizes ang ipamimigay po natin. Salamat po, Consi. Okay, so pangalan. Ang hirap pag doktor ang napili mo pangalan. Ito na lang po muna, Brian Potot from Santo Tomas. Melody Broad, Pinagbuhatan. May mga contact numbers lang po ito, i-message namin sila after. And Okay, we have Lolita Bernardo. Lolita Bernardo.